Magandang araw na naman sa ating lahat. Isang pagpalang araw na naman. Ang video natin ngayon guys ay nagpo-convert na naman tayo ng bullpup. Pinapa-convert ng ating isang kaibigan, isang hunter din mula sa kabilang bayan, na panood daw niya sa video natin guys na gumawa tayo ng bullpup, kaya papakonvert din daw siya. Shout out sa'yo brother, yung nagpagawa. Ito yung unit niya guys, mahaba kasi masyado yung unit niya, kaya pa-bullpup na para humiksi. Ito yung unit niya guys. Converted na PCP. Hindi ko alam kung ano tong unit niya, kung SPMC ba o manlapat. Ito guys, bullpup niya. Yan. Gawin natin ng bullpup. Sana magustuhan niya guys yung gagawin natin. Yan. Sana magawa natin ng maayos. Okay guys, bago magpatuloy ang video natin guys, yung mga napadaan sa ating channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe para lagi kang buhay na maano sa i-upload pa natin mga video. Sige guys, at tabayanan yung paggawa natin ng bullpup ni Sir. Stay tuned. 2 hours later. Yan, gagawa na natin siya ng pattern para tabasin na. Pattern ng bat. Yung bat muna yung ginagawa ko guys bago yung trigger mechanism niya, para mas madaling ilapat yung trigger mechanism niya pag may bat na. Sige guys, stay tuned na lang. Yan na yung guys, pattern. Papatabas natin sa furniture shop. Papatabas natin itong ginuhitan natin. Pagkatapos saka natin huhukayan din. Para sa trigger mechanism. Tapos muna natin guys. Stay tuned lang guys. Ayun na guys, yung nakat na bat niya. Yan, hukayan ko na siya. Pinakat ko sa furniture.
apat yung ano, baril sa kulata. Yan na. Yan. May hukay na rin yan para sa lagayan ng trigger niya. Ang susunod na gagawin na natin guys, gagawa na tayo ng trigger niya. Ito gagamitin ko stainless para hindi sa kalawakan. Stainless gagawin natin yung trigger mechanism niya para kahit magtagal hindi siya kakalawakan. Yan guys, stay tuned lang guys, tuloy natin ang paggawa. Ito yung trigger niya guys, makagawa na tayo. Trigger mechanism. Yan. Ito yung susok dun sa kalabitan niya. Ito. Ito yung susok yung dating kalabitan niya. Tapos ito guys, ang purpose nito, yung ano, yung sa screw dito. Diba may screw yan na papuntang ano, punta sa baril. Ito yun guys, para kahit nakagitna siyang ganyan, kagitna siya yan, yan o. Ito na guys yung butas, para nakagitna siya, hindi sasabit yung ano, yung tornilyo niya. Yan ang purpose niya guys. Ang ginawa natin ito, ang ginawa natin ito, yun ang purpose nito, daanan ng tornilyo para di sumabit. Ayan guys, ito lang yung mechanism niya, simple lang. Ang purpose lang naman nito yung tutulak na yung original trigger niya. Ayan. Para hindi na siya gaano komplikado. Yung ibang full pack kasi guys, komplikado yung pagkagawa ng mga trigger nila. Yung una ganun din ginagawa ko, kaya lang pwede pala yung ganito, kaya ganito lang ginagawa ko, mas madali. Yes, simple lang, hindi na natin pinahirapan yung sarili natin. Ito na po yung trigger nya, ayos na siya. Try natin kalabit. Ito. Ayos na. Yan guys. Ayos na yung trigger niya. Malapit na. Susunod na, i-final na natin yung ano. I-finish na natin itong bat. I-release ko na para lumabas na yung design. Saka pagkatapos, saka natin ipinturahan ng ano, ng clear para makinis. Yun guys. Bihain na natin. Sige guys, stay tuned. Nilihain ko na itong bat.
tapos na yung bat guys. Yan. Tapos din natin. Yan o. Sunod guys, pipinturahan na natin. Kalapat na rin yan. Pintura na lang ko. Okay guys, stay tuned. Pipinturahan ko na siya. Ito pala yung pipinturahan natin. Clear. Yan o. Clear lang siya. Para hindi masira yung mahugan eh. Pag kinulayan ng iba. Pag kinulayan ng iba, mawawala na yung ano niya. Yung naka-original na mahugan eh. Kaya ito lang yung kukulay ko eh. Hindi siya kulay pero top coat. Parang top coat. Yung last coating na natin to guys. Pang coating na. Thousand years later. Magandang araw guys. So natapos na natin yung bullpup na pinagawa sa atin. Kaya sana magustuhan ng nagpagawa. So bago natin ipakita guys yung outcome, yung mga napadaan sa aking channel guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe para lagi kang benawala sa mga ganitong klaseng mga video tungkol sa airgun, sa mga hunting, mga tiksay at iba pa. So okay guys, ito na yung reveal ng aking ginawang bullpup ni Sir. Ito na guys. Wow naman! Wow! Wow! Ayan. Sana magustuhan ng paggawa. Mahugani yung kahoy niya guys. Kaya natin ito yung gumagana yung trigger niya. Wala lang walang hangin kasi hindi nakargahan. Yung kinargahan ito guys, dinala niya dito, wala nang laman yung tank para sa safety purpose. Yan guys, sana nagustuhan nyo din yung video natin sa paggawa natin ng DIY bullpup. Yan yung mga may balak magpagawa guys, mga gusto nyo magpagawa, nandito yung number ko sa taas. Kung gusto nyo magpagawa, kontakin nyo lang ako. Paggawa ng bullpup o kaya mga bat. Pero hindi ko sinasabing maganda yung gawa kong bat guys, kasi wala tayong mga gamit. Pero ano lang, DIY lang, wala tayong machine.
Mano-mano lang lahat guys. Yan. Kung gusto nyo magpagawa, magpa-convert ng bullpup o kaya paggawa ng bat. Yan. Hanggang dito na yung video natin guys. So, yung mga napadaan sa akin dyan, huwag nyo kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga video natin i-upload. Okay guys.